nilang gerang. Sabi mo ko. Baka doon na, muna yung waiter di. Oh guys, dyan nila. Yes. Dyan nila guys, pili ako lang. Ano lang doon. Baka lang libo ko malaw niya. Lain di ko. Lar, ako wala. Wala ako dito. Yo guys, ako na. Lain di ko na. Hindi ko tapos hindi ko na. Wala. Siya naman. Sama buko.